Kamusta na po kayo? At tayo po ay muling uh, magsama-sama dito po sa Mike uh, Opinions sa uh, YouTube and Facebook page. Huwag kayong aalis at uh, manatili kayo dyan. At 'yung hindi pa nakakapag-follow at subscribe ay uh, samahan po niya ako dahil positibong balita po ang tinatalakay natin dito. Yan ang ating content ng channel na ito. Positibo at pagsuporta sa administrasyon ni President Marcos lalo na mismo kay Pangulo. Okay? Ito, tuwag na nga po nitong isyo ng pagbiyahe pa rin sa Amerika kasi until now may mga negative pa rin na mga comment yung iba, hindi ko maintindihan talaga kung bakit sila ganon. Sa kabila ng ang ganda ng resulta, 1.3 billion dollars. Halos 6 to 7,000 na mga bagong employees, bagong trabaho ang may pagkakalob sa Pilipino doon sa mga pangakong nakuha ng ating Pangulo sa Amerika at sa mga business sector doon. Lalo na po nung humarap siya sa business forum ng mga US business leaders, executive, talagang hanga sa kanila. Talagang bilib ang mga Amerikano kay Pangulong Marcos sa kanyang mga sinasabi. At nakumbinsing sila yung mga kapital, mamuhunan sa Pilipinas. Di ba ang gandang balita po niyan? Ay hindi naman overnight mangyayari yan. At least, merong ganyang pangako na mangyayari yan sa lalong madaling panahon kasi hindi naman nang bobola ang mga Amerikano kung ano sinabi niya gagawin nila. Lalo na kung may pakikita ang seryoso ng ating bansa, ng ating mga opisyalis, ng pamalaang malalim na ugnayan. Kasi ang mabil, ang malalim na ugnayan at communication, yun ang daan para mapabilis ang business uh, uh, na kanilang itatayo sa Pilipinas at makatulong sa ekonomiya at mga manggagawa. Kaya nga defense, trade and investment, di ba? Isipin mo 1.3 billion dollars, lakang pera po noon. Kuwintahan mo sa piso yun. Magkano yun? Trillion. Kasi 55 pesos ang 1 dollars, di ba? Ganun pong kalaki. So, sana mangyari yan sa lalong madaling panahon at mangyayari yan. Dahil nga ako sa, tulad na sinabi ko, kakaibang relasyon, kakaibang tiwala ng American government at ng business community sa kanila dito sa Pilipinas at mga programa ng Marcos Administration. Kasi nga, reforma, padaliin ang business, ang proseso, palawakin, malawak na infrastruktura, malawak na communication prog uh, program, malawak din na uh, consultation para sa enerhiya at marami pang pagkakataon. So ang ganda po niyan. Ano po yung masasabi? At kung ano man po ang mga sinasabi ng ibang mga nasa social media at media na ang content nila ay puro pagbabatikos, puro banat, puro paninira, samantalang dapat tutulungan ang Pilipino para sa bayan, ay huwag po yung takilikin yung mga naninira. Ang inyong suportahan ay yung nagsasabi ng totoo at tumutulong sa gobyerno dahil pag nanalo ang gobyerno, panalo tayo lahat. Doon po sa paninira, intriga at ng iba-iba sektor, hindi makakabuti sa ating yan. Aha, may stress kayo. Pangalawa, mawawalan kayo ng pag-asa. Ay kailangan positibo. Magkaparo, magkaroon ng pag-asa maging maginhawa, maging relax. Paano kayo makakarelax kung puro negative ang inyong naririnig? Dahil tinatangkilit nyo yung mga puro batikos. Na alam naman natin kung anong agenda ng mga yan. May sariling interest ng mga yan. Kahit sino sa kanila. Di ba? So, subay-bayan ninyo itong channel na ito at titiyakin ko sa inyo hindi kayo may stress. mag enjoy kayo. Malaman nyo ang totoo at merong pag-asa. May development tayo. Okay? Okay, ito po, meron pong isang survey na ginawa ang Social Weather Station. 42% na Pilipino ang gusto nila optional. Optional lang ang ROTC, yung training. Optional lang. Ayaw nila ng mandatory. Doon sa mandatory, 35% lang. So, ibig sabihin, mas mataas ng 7% ang gusto mandatory. Ano, ang, ang gusto optional. Okay na yon. At least optional, gusto nila. Mahirap kung totally ayaw nila ng ROTC, eh, kailangan kailangan yan. programa ng gobyerno magkaroon ng ROTC para magkaroon ng training ang ating mga kabataan para meron silang kaalaman kung paano idipensa ang sarili, ang pamilya, anumang bagay pag dumating ang kalamidad, dumating ang pagsubok. Di ba? So yung optional kahit pa paano okay na yan. Ah, hindi natin pwedeng pilitin. Pero survey pa lang yan. Yung 35% na pabor sa mandatory, babalakin bagay na yun. Pagdating ng araw habang tinatalakay ang proposed bill na yan, baka ko na yung mas mataas na porsyento, Di ba? Okay na okay yan. Maganda mm -hmm. Kaya ko uh, kailangan ayusin. Mm -hmm. Isang good news at uh, sa lahat, Siyempre, employees-employer relationship. Katatapos lang ang Labor Day, alam naman natin, may mga demand ng mga magagawa. Yung kanilang mga grievances ay makabuhuluhan, makatotohanan naman. Dahil talagang mataas ang mga bayarin mataas ang inflation, mataas ang lahat ng obligasyon natin sa buhay with my family, with your family, di ba? Lahat tayo, hindi naman pwedeng wala. So ngayon, may pinag-uusapan na hindi naman po problema sa Department of Labor at sa employees or sa employee sa employer yung hinaing at gusto ng mga manggagawa, dagdaga ng sahod. So ang ang isa na pwedeng magawa dahil hindi ma mangyayaring across the board o gagawa ng batas, yung Regional Waste Board, yun po yung tapat ay gumagalaw. Actually, inutusan na na yung Regional Waste Board mag-aral, mag, mag kung paano, magkaano, ang pwedeng idagdag na sweldo ng mga magagawa by region. Konsultahin ang maraming sektor, especially ang employer. Ayan. So, open ang gobyerno, open ang Department of Labor para dyan sa proposal na At hindi po masama, magandang maganda po yun. Habang nag-uusap may pag-asa, mas mahirap kung walang pinag-uusapan. Kung so, standby lang, relax ng mga manggagawa, hindi po sinasara ang pinto ng mga employer. Hindi rin nagsasara ng pinto ang Department of Labor ang pamahalaan tungkol sa inyong hinaing. Pag-uusapan by Regional Waste Board. Ayan, by region, conforme sa cost of living or kung ano ang antas ng pamumuhay by province, by region. Ayan, ganun po talaga ang tamang paraan. Eh. Diba? Okay. Ito, hindi natin nawaw hindi ito nawawala sa ating topic kasi ito may mga epekto sa ating lahat. Pero positibo pa rin dahil naghahanda naman ang ating gobyerno dito po sa napipintong El Niño. Tagtuyot or sobrang init at hahaba. So, nandiyan na yan. Yung mga warning ng pag-asa, Department of Science and Technology, huwag nating ibaliwala. Posibleng magkatotoo, pwede rin hindi. Pero mukhang magkakatotoo. Mainit talagang panahon. At ito po ay inuulit ko, hindi lang sa Pilipinas, sa ibang bansa nangyayari din. Kaya lang, dahil tayo po ay uh, food products, ano, yung uh, food security ang programa ng gobyerno at uh, agricultural country ang bansa, so dapat ma-maintain yun. Huwag tayong aasa sa import kasi huwag naman sana pag sa buong mundo ay nakaranas ng inlinyo, tagtuyot, dahil climate change. pa paano tayo mag-iimport? Siyempre, yung pumabansang uh, kung saan tayo kumukuha ng produkto, kukontrolin yan dahil meron din sila problema, una, hindi lang kailang bayan, ang kailang mamamayan. yon Kaya kahit na anong gawin, dapat priority pa rin mag-produce yung ating mga local farmers, local producer, at suportado ng gobyerno. At suporta rin ang taong bayan. So itong inlinyo, climate change, hindi lang problema ng Pilipino at ng Philippine government. Problema ito ng buong mundo. Kaya mas maganda, suportahan natin ang farmers sa kahit anong paraan. Kasi Diyan tayo aasa. Hindi natin pwedeng asahan ng importation dahil yung ibang bansa nga, pag may problema na sila, hindi na yan magbebenta sa atin. Hindi na yung papayag na kunin at bilhin natin ang kailang produkto. Magkakanya-kanya ng pagpuproduce. So dapat panalo tayo doon kasi agricultural country ang Pilipinas. Di ba? So ayan po. Ang mga positibo. Ha? Huwag tayong mawala ng pag-asa. Ano pong inyong masasabi? Diyan sa isong niya. Like, share, at saka ako mag-comment kayo. Mike Abe. Opinions.